Amen. Isang mapagpalang gabi po sa bawat isa. Sino po ang pinagpala sa gabi pong ito? Amen. Sa gabi pong ito muli, tayo po ay narito upang muli magbigay, mag-offer ng ating pagsamba sa ating Diyos. Bago po ang lahat, pwede po bang tanungin po muna natin yung sarili natin. Sino po ba ang Diyos sa buhay mo? Naisip niyo po ba yun? Sino ba ang Diyos sa buhay ko? Siya ba yung provider mo? Siya ba yung healer mo? Siya ba yung fortress mo, yung stronghold mo sa buhay? Amen? So lahat po ng naiisip natin, yan po ang Diyos natin. Siya ay siya. Amen? Sabi natin sa inaawit natin, I am who you say I am. So sino po ang Diyos sa buhay natin? Yan po yung maging motivation natin para magpuri sa ating Diyos. Lahat po ng ginagawa niya sa buhay natin. Amen? So, sa gabi pong ito, let's worship Him for who He is and for what He has done in our lives. Amen. Presence, thinking of the good things you have done, waiting here patiently, just to hear your still small voice again. Holy, righteous, faithful till the end, Savior, healer, worship the Lord. I will worship you for who you are, Jesus. Standing here in your presence, thinking of the good things you have done, waiting here patiently, just to hear your still small voice again. Worship you for who you are. I will worship you for who you are, Jesus. Lord, I will worship you for who you are. Worship I will worship you for who you are. I will worship you for who you are, Jesus.
Lord, tonight, muli, Panginoon, we open up our hearts to worship you in spirit and in truth. Lord, tanggapin mo, Panginoon, ang aming mga papuri sa iyo sa gabi pong ito. Ang bawat pagbukas ng aming bibig, ang bawat pag-awit ng aming mga tinig, inaalay namin para sa iyo, Diyos. For you alone are worthy to be praised, O God. Thank you, Jesus. Who is this King of glory? Beautiful and matchless one. Who is this King so holy? Every knee will bow at his throne. Jesus, the Lamb of God, Savior and King. You alone, you alone. Just lift up your voice. Lift up your voice to the Lord. Seated on the throne of heaven, glory.
Seated on the throne of heaven, glory.
maraming salamat sa gabi pong ito, Lord. Tunay nga, O Diyos, na muli kinatagpo mo ang bawat isa sa amin. Muli mo kaming pinuno ng iyong presensya sa gabi pong ito, Lord. Lord, sa gabi pong ito, as we listen to your word, Lord, I pray, Panginoon, na you will give us knowledge and wisdom na lahat, Panginoon, ng maririnig naming salita galing sa iyo ay manatili sa aming mga puso at sa aming mga isipan, O Diyos. Lord, we thank you for your presence tonight. Lord, patuloy mo kaming samahan, Panginoon, sa gabi pong ito as we listen to your word, Lord. We thank you, we honor you, we give you the highest praise, the highest worship. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Isang mapagpalang gabi po muli sa bawat isa. Sino po ang napagpala sa ating pag-aawitan? At naranasan po ba natin ang presensya ng Diyos? Parang napagod ba kayo? Amen. So, ngayon pong gabi, ay muli po tayong mag-aaral ng salita po ng ating Diyos. Amen. Sino po excited na marinig ang salita ng Diyos sa gabi pong ito? Amen. Kaya po sa oras po na ito, ay ito pong isi-share ko po ngayon sa inyo ay kadugtong po ito nung mga tinuturo po tuwing umaga kung nakaka-watch po kayo ng ating morning devotion. So ito po ay kasama doon sa series po natin na The Motivation of the Soul Winners. Ayan. So kung nakapanood po kayo kaninang umaga, si Bishop Leo po yung nag-speak, nagturo po sa atin. So ito po ay kadugtong po noon. So ang pag-uusapan po natin ay transformed mind. Ayan. So ito po yung topic natin ngayon, transformed mind. So ano po ba yung transformed mind? Kapag po pag narinig nyo yung salitang transformed, ano po yung pumapasok sa isip nyo? Pagbabago? Yan, transform. Ibig sabihin may nabago. Merong nangyaring kakaiba. Kumbaga, kung ito yung normal, naging mas, di naman abnormal. Mas parang mas nag-transform ka sa mas maganda. So, gano'n. So, pag transform, merong nababago. So, sabi dito, transformed mind. So, ano daw po yung kailangang mabago? Yung ating mind. Okay, so yun po yung kailangan nating matransform sa ating pong mga buhay bilang Christians, bilang soul winners. So ngayon po kasi, di ba, nakikita po natin, ang dami po nating gawain ngayon. Kung saan po tayo pumupunta. Dahil po, ano po yung ginagawa natin? Dahil lang po ba gusto nating mag-share or gusto lang nating mag-praise and worship dun sa isang lugar na yon? Hindi po. Ang ginagawa po natin ay para mag-soul win ng mga kaluluwa. Amen? So, para po maging effective tayo, para po mas maging effective tayo sa pag-soul win ng mga souls, syempre, kailangan daw po natin matransform yung mind natin. Ayan. So, ano po ba yung kailangang matransform sa ating mga isipan? So, bilang Christians po, kailangan we should have a transformed mind. Bilang Christian, bilang soul winners, kailangan matransform yung isip natin. Bakit? So, bagong kaisipan po ang kailangan na magkaroon ng bawat isa sa atin. Dahil tayo'y mga bagong nilalang ng ating Diyos. Naniniwala po ba tayo doon na kapag tinanggap po natin ang ating Panginoong Hesus, tayo po ay bagong nilalang? Naniniwala po ba tayo? Na ang bawat isa po sa atin, sino ka man dyan sa nakaupo ngayon at na nanonood sa gabi pong ito, once na tinanggap po natin ang ating Panginoong Hesus, you are a new creature. Amen. So, pag sinabing new creature, hindi lang basta isa na bago sa'yo, kundi buong pagkatao po natin, maging yung mind natin. Amen. So, pag-aaralan po natin ngayon yung mga characteristics ng mind na kailangan na meron tayo. So ano po ba yun? So bigyan po natin ng rundown, ano po ba yung tatlo na kailangan po ay ito yung maging mindset natin bilang isang Kristiyano, bilang isang soul winners. So una po ay pag-aaralan natin yung regenerated mind. Pangalawa is yung redeemer's mind. Pangatlo ay yung ready mind. So ito pong tatlo, hihimay-himayin po natin ito. Ano po ba yung meron sa regenerated mind? Ano po ba yung meron sa redeemer's mind? And ano rin po yung meron dun sa ready mind? Amen. Ready na po ba tayo? Amen. So yun nga, tonight we will know what kind of mindset we Christians should have. So hindi lang po ito sa pagsusoul win. Magagamit po natin ito sa pang-araw-araw po nating buhay. Amen. So basahin po natin yung text natin sa Romans 12. Romans 12 verse 1 to 2.
Okay? So sabi po dito sa Romans 12, I beseech you therefore, brethren. So sabi dito, I beseech. Ano po ba ibig sabihin ng I beseech? So sinearch ko siya sa ating Google, sabi, ang beseech daw ang ibig sabihin po nito ay ask someone urgently. So urgently. So ibig sabihin, nag-a-ask ka na gawin ito agad-agad. So hindi siya mamaya, hindi siya ipinapabukas, hindi siya sa isang taon, ibig sabihin ngayon. Pag urgent, ngayon na yan. So ano po ba yung sinasabi dito na kailangan nating gawin? Yung sinasabi dito ni Paul. Sabi, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice. So i-present daw po natin ang ating mga sarili, ang ating katawan as a living sacrifice para daw po that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God. So, kailangan daw po maging holy, maging acceptable po tayo, yung ating buhay sa paningin ng ating Panginoon, which is your reasonable service. 2, and be not conformed to this world. So ito po, maganda po ito. Sabi po dito, be not conformed to this world. Wag daw po tayong wag daw po nating gawin or naisin yung mga bagay sa mundong ito. Katulad ng mind natin. Siguro dati nung hindi pa tayo Christian, yung mind natin, ano yan? Kumbaga makamundo. Lahat ng bagay, lahat ng hindi magaganda sa mundo, nandyan yan eh. Kasi nga, hindi pa natin nakikilala, hindi natin alam yung tama, hindi natin alam yung mali na kailangan natin gawin. So, punong-puno yan ng worldly things, yung mind natin. But ye transformed by the renewing of your mind. So, ito po, renewing of your mind, transforming our minds, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Okay, so simulan po natin. Una po, tignan po natin yung regenerated mind. So ano po ba tong regenerated mind? So tignan po natin sa Ephesians 4 verse 24. Ayan, sabi po dito, and that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. So, yung binigay pong new, di ba, pag tinanggap po natin ang ating Panginoong Hesukristo, we are a new creature. Pero, kailangan po natin yung i-put on. Kahit sabihin natin, okay, tinanggap ko naman ang ating Panginoong Jesus. Pero, hindi ka willing na i-put on yung bagong pagkatao na binigay sa'yo. Yung bagong mind na binigay po sa atin. Wala rin. Hindi po tayo magkakaroon ng regenerated mind. So kasi sabi po dito in that ye put on the new man. Ilagay po natin, i-put on natin. Hindi lang basta sabihin natin sa bibig natin na tinanggap ko ang Panginoon, bagong tao na ako, bagong creature na ako. Pero yung ginagawa po natin, the same. So wala po. Hindi rin po yun masasabing nagkaroon tayo ng transformed mind or regenerated mind. Again, which after God is created in righteousness and true holiness. So yun daw po yung regenerated mind. Yung righteousness and yung true holiness, dapat po ay magkaroon po tayo niyan. So dito po, under po ng regenerated mind, meron po tayong mga subtopic na pag-uusapan. Ano ba yung meron sa regenerated mind? Ano ba yung mga characteristic pag meron kang regenerated mind? Ayan. So number 1, sabi po, implanted mind. Ano naman po yung implanted? Tignan po natin sa 2 Corinthians 5:17. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Ayan. All things are passed away. Behold, all things are become new. So yun nga po, katulad nung sinabi ko po kanina, anyone is in Christ. Tayo ay mga new creature. God will put a new mindset in us, which is pure and righteousness and holy. Why we should have regenerated mind? So bakit po ba natin kailangan magkaroon ng regenerated mind?
So, because our old mindset was corrupted with this world. So, yun nga po, katulad ng sabi ko kanina. Siguro po, kayo din po nakakaalam niyan, sarili niyo po nakakaalam niyan. Ngayon pong mga Kristiyano tayo, minsan may mga bagay pa rin tayong, kumbaga, may mga kaisipan pa rin tayo na makamundo. Ako po, inaamin ko po, minsan meron akong mga bagay na, meron akong naiisip na talagang, alam niyo yun, yung makamundo pa, di ba? So, yun po, kailangan po natin ma-renew. Ma-renew yung mindset po ng bawat isa sa atin. And then, ayun. So, God will put a new kind of mindset in us. Bibigyan tayo ng bagong mindset ng ating Panginoon. So, wag tayong manahan kung ano yung nalalaman mo ngayon. Ano yung nasa mind mo ngayon na makamundo. No. Kailangan po nating alisin yung mga bagay na makamundo sa buhay natin, sa isip natin. Kasi hindi tayo makakapag-soul win, hindi po tayo makakaakay ng mga kaluluwa kung yung mind natin ay makamundo pa rin. Ano yun? Yun po yung mapapasa natin sa kanila eh. Diba po? So kailangan every time na meron tayong mga bagong mga kaluluwa na nalalapit sa ating Panginoon, make sure na yung maipapas po natin sa kanila, yung bagong mindset na binigay sa atin ng Panginoon, yung mindset na nanggagaling po sa ating Diyos. Number 2, ano pa yung characteristic ng regenerated mind? Intelligent mind. Ayan. So Matthew 4, makikita po natin to sa Matthew 4, verse 4. But he answered and said, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God." So, pag sinabi pong intelligent mind, siguro po, may isip natin yung mga matatalinong tao, yung mga edukadong tao, yung may mga pinag-aralan. So, iba po kasi yung intelligent mind ng mundo, iba rin po yung intelligent mind sa Panginoon. So, paano po natin masasabi kung intelligent ka ba sa mundong ito or intelligent ka sa salita ng Panginoon? So, God will put His words in our mind and in our hearts. So, masasabi po natin na intelligent tayo sa salita ng Panginoon kung yung puso po natin, yung isip po natin ay punong-puno ng salita niya. Amen? So, malalaman po natin yan. Halimbawa po, may isang tao, di ba? Kahit pag ginulat mo, ano yung lumalabas sa bibig? Di ba? So, minsan, yung dun pa lang sa maliit na bagay na yon, makikita natin, ano ba yung laman ng puso mo? Ano ba yung laman ng naiisip mo? Bakit ganun yung lumalabas sa bibig mo? Sa bibig natin. So, hindi po natin masasabi na meron kang intelligent mind na punong-puno ng salita ng ating Panginoon. Pero yun nga, kailangan matransform yung ating pag-iisip. Kailangan mabago yung ating pag-iisip. It will be filled with His Word. Many are intelligent in this world. Yun nga po. But they don't know the Word of God. So marami po, mga mayayaman dahil matalino sila, maganda trabaho nila, nakatapos sila, pero hindi nila kilala yung Panginoon. Diba? Makikita po natin yung iba. May pinag-aralan nga, pero nandadaya naman ang kapwa nila. Yung iba, matalino nga, corrupt naman. So hindi po natin pwedeng sabihin pag matalino ka, maganda na rin yung ginagawa natin. Hindi po natin pwedeng sabihin pag matalino ka, talagang respetado ka. O ganun yung sa mundo eh. Pero hindi po natin alam yung ginagawa ng ibang tao. Diba? So, kailangan, as Christians, as soul winners, kung gusto po natin maging effective, na maging soul winners tayo, maging Christian tayo na talagang, alam niyo yun, yung fully committed sa ating Panginoon. Kailangan maging intelligent tayo sa salita ng Panginoon. Katulad po nung sinabi dito sa Matthew 4:4, di ba? But by every word that proceeded out of the mouth of God. So sa 1 Peter 2, verse 2 po, sabi rin po dito, as newborn babes, desire the sincere milk of the word, that ye may grow thereby. Ano ba yung dinidesire natin? Ano ba yung dinidesire ng ating mga puso, ating mga isipan? Yung knowledge po ba ng mundo? O yung salita po ng Diyos? So kaya po tayo narito sa lugar na ito, Wednesday,
Pumupunta rin po tayo tuwing Sunday. Nanonood po tayo ng live stream. Kasi gusto nating mapuno. Gusto nating maging intelligent tayo sa salita ng Panginoon. Hindi dun sa mga makumundong bagay. Kasi po, tignan nyo po, Wednesday lang po tayo nandito. And then Sunday. Yung mga ibang araw po, ano po ba yung ginagawa natin? Asan po tayo? Ano po yung naririnig natin? Ano yung pumapasok sa isip natin? More on ano po yan? Kumbaga, hanggat nandito po tayo sa mundong ito, nandyan po yan. Marami yung ginagawa ng kaaway para ma-distract po yung ating isipan. Para maging laman ng isipan natin yung mga makabundong bagay. So, dapat maging, yun nga, everyday, kailangan magbabasa tayo ng salita ng Panginoon. Meron tayong nafi-feed tayo everyday. Hindi lang bread, sabi dito. Hindi lang po tinapay ang kailangan ng buhay natin. Kailangan natin yung salita ng Diyos na nanggagaling sa Kanya, yung ma-feed po yung soul natin. Next, number 3, dun po sa regenerated mind. Sabi po dito, inspired or spiritual mind. Tignan po natin sa Romans 8, verse 6. For to be carnally minded is death. Kapag daw po tayo ay carnally minded, ano po yung carnal? Physically. Kumbaga, worldly. Yung mind natin. Ano daw po? Saan daw po maglilid yon? Death. Romans 8, verse 6 po. Sabi po doon, for to be carnally minded. So ito po yung iwasan natin as Christians. Amen? So, hindi ko po kilala yung iba na nanonood, pero yun nga, alam nyo po sa sarili nyo, alam natin sa sarili natin yan. Kung makamundo pa ba rin ba tayo? Nananahan pa rin po ba tayo sa mundong ito? Yung isipan po ba natin makamundo pa rin? So, ano pong sabi doon? Pag ganun pa rin daw po ang mindset natin, death daw po ang bigay niyan sa atin. So, ako rin po, tinuturuan po ako ng Panginoon. But to be spiritually minded, so ito po, ano naman daw po kapag spiritually minded tayo? Ano po yung ibabalik sa atin? Life and peace. Ayan, life and peace. So pagka nagkakaroon ka ng worries, wala kang peace sa puso mo, minsan nagugulumihanan po tayo, natatakot. Natatakot ka kasi wala na tayong kakainin bukas. So, nagkakaroon tayo ng worry sa buhay dahil, yun nga, minsan tinitignan natin yung physical. Tinitignan po natin yung worldly things. Pero sabi nga po, kung alam po natin na nandyan yung Diyos, katulad nung inawit natin kanina, di ba? Na siya yung, kumbaga, pinupuri natin siya dahil siya ay siya. For who He is. So ano po ba ang Diyos sa buhay natin? Sabi po natin, sinasabi natin, Lord, Ikaw yung provider ko. Lord, Ikaw yung healer ko. Pero pag dumating po yung trials, nagkulang ka, nasasabi pa po ba natin na, Lord, alam ko magpo-provide ka? Or minsan, gumagawa na tayo ng paraan sa sarili natin para mapunan, para magkaroon tayo, para masolusyonan natin yung problema. Di ba po? So, yun nga, kailangan maging spiritual-minded tayo. Para nandyan yung peace, kahit may problema, nandyan yung peace. Di ba? Kahit meron kang wala ka nang makain bukas, pero alam mo, Lord, alam ko magpo-provide ka ng pagkain ko. Alam ko may way ka. God will make a way, sabi nung inaawit natin. So, kailangan isabuhay po natin yung mga ginagawa po natin. Maging ako rin po, tinuturuan ng Panginoon. Hindi lang po basta sinishare ko to. Kumbaga, lahat po tayo nasa process pa. Lahat tayo gustong baguhin ng Panginoon yung pag-iisip ng bawat isa sa atin. Amen? So, next po. Wait lang po, nakaligtaan ko po to. Sabi po dito, intelligence of this world is different from intelligence of the Word. Okay, ulitin ko po Intelligence of this world, yung katalinuhan daw po ng mundong ito ay iba sa katalinuhan na nanggagaling po sa salita ng Panginoon.
So yun po yung naisin natin, maging intelligent tayo, maging spiritually minded po tayo sa salita ng ating Panginoon. Next po, Redeemer's mind. Ito na po yung pangalawa. So, Redeemer's mind. Ano naman po yung meron sa Redeemer's mind? Ano po yung mga characteristics if meron tayong Redeemer's mind? Sa Philippians 2 verse 5 po, sabi po dito, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. So, ang Redeemer's mind daw po, meron daw po ito ang Panginoong Yesus. Sino po ba yung model natin sa mundong ito? Sino po ba yung kumbaga yung ginagaya natin? Di ba po ang ating Panginoong Yesus? So kung meron po yung ganito ang ating Panginoong Yesus, kailangan meron din po tayo. Let this mind be in you. Be in me. Lahat po sa atin, kailangan magkaroon daw po tayo nito. So ano po ba yung meron dito sa Redeemer's mind? Number 1, things of souls. So things of souls, parang ito daw po ay yung iniisip niya is kung paano tayo magiging isang instrumento para makadala ng kaluluwa sa ating Panginoon. So yun nga po, sabi po dito sa Psalms 8, verse 4, what is man that thou art mindful of him? Ito po yung kinanta natin kanina. Who am I that you are mindful of me? So ito po yung mindset na ating Panginoong Yesus. So isipin po natin, sino ba ako? Ano ba yung special sa akin para isipin ako ng Panginoong Yesus? Para ganun na lang yung pagmamahal sa akin ng ating Panginoong Yesus. Para ganun na lang na binigay niya yung buhay niya para sa akin. Di ba po? Ito po kasi yung mindset ng ating Panginoong Yesus eh. Iniisip niya yung mga tao, hindi lang po yung basta yung sarili niya. Iniisip niya po yung mga sinners na alam niya na kapag ginawa niya na inoffer niya yung life niya, yung blood niya, merong maliligtas. 'Di ba? Merong malilinis sa kasalanan. Yun po yung mindset ng ating Panginoon. Iniisip niya yung mga souls. So ganun din po sa atin. Hindi man tayo magpapako sa cross dahil gusto natin na mag-akay ng kaluluwa, sige magpapapako na lang din ako. Hindi po. Kumbaga, isipin po natin yung ibang tao. Katulad na lang po ako, example. Ako po kasi, yung father ko, dati po, kasama ko siya na magpuri sa Panginoon. Pero ngayon po na nagkalayo kami, hindi ko po alam kasi po nung time na nandun po ako sa probinsya po namin, medyo hindi po siya nakakapag-church, hindi po siya nakakapag-worship sa Panginoon. Pero yun nga, ngayon po na may nagla-livestream tayo, alam ko po, nanonood po siya ng livestream. So unti-unti, di ba? Isipin po natin yung kahit yung sa mga kamag-anak po natin, sa family po muna natin magsimula. Isipin po natin yung mga tao na hindi pa nakakilala sa ating Panginoon. So, tayo po kasi ang gagamitin ng Diyos para madala po natin sila sa Kanya. Hindi po ibang tao. Kung tayo po, nalalaman na po natin yung mga bagay na to, let's make a move. Di ba po? Hindi lang po tayo, okay, ano naman ako eh. Lagi naman ako nag-church. Save naman ako. Di ba po? Yung sarili lang natin minsan naiisip natin. Ginagawa ko naman to para sa Panginoon eh. Nagsusong lead naman ako eh. Umaawit naman ako para sa Panginoon. Paano naman po yung iba na, yun nga, yung sa family natin, alam ko po, hindi po lahat sa atin. Ang family po natin lahat po ay nakakilala sa ating Panginoong Yesus. So, i-allow po natin yung sarili natin na maging instrument, magkaroon tayo ng isip na gusto natin silang mailapit sa ating Panginoon. So next po, for thou hast made him a little lower than the angels, and hast crowned him with glory and honor. Ito po yung sa verse 6. Thou madest him to have dominion over the works of thy hands. Thou hast put all things under his feet. So ito po yung mindset na ating Panginoong Hesus na kailangan po magkaroon din po tayo. So God will reward us
for having a compassion for the souls. So pagka nagkaroon po tayo ng compassion sa mga kaluluwa, merong reward yan ng Panginoon, hindi po pwedeng wala. Kapag may ginawa po tayong isang bagay na para sa Kanya, may reward po yan kapalit sa atin. Di ba nga po, sabi, magbigay ka lang ng isang basong tubig sa man of God. Meron na agad yung reward para sa'yo. Ano pa yung makapagdala tayo ng mga souls, ng mga kaluluwa para sa ating Panginoon, mas malaki po yung ibibigay niyang reward sa atin. So wag po tayong matakot na, ako po, personally, natatakot ako na nahihiya ako mag-share, nahihiya ako mag-share ng Word of God, pero tinuturuan po ako ng Panginoon na wag po tayong matakot kasi may reward yan. Meron po siyang ibibigay sa atin na malaki if gawin natin yung gusto niyang ipagawa sa atin. Number 2, things of sacrifice. Number 2 po ito sa Redeemer's Mind. Things of sacrifice. Tingnan po natin sa Matthew 26, verse 31. Then saith Jesus unto them, all ye shall be offended because of me this night. For it is written, I will smite the shepherd, and the sheep of the flock shall be scattered abroad. 32, but after I am risen again, I will go before you into Galilee. So pag sinabi pong sacrifice, yan, ano po yung pumapasok ulit sa isip natin? Minsan, may isip po natin, sacrifice. Mahirap yan Kasi, pag sinabing sacrifice, meron kang isang bagay o meron pong isang parte ng buhay po natin na iiwan natin para gawin yung pinapagawa na ating Panginoong Yesus. So yes, mahirap po siya kung titignan po natin kasi isa-sacrifice mo Kumbaga, tignan po natin si Jesus Christ. Ano po yung sinacrifice niya para po sa atin? Yung life niya. Madali po bang mag-sacrifice ng buhay para sa isang tao? Para sa atin, yun po yung sinacrifice ng ating Panginoon. So sa atin po, hindi man po yung buhay natin mismo na, yun nga, magpapapako tayo para lang makita nila na gusto natin silang maakay sa Panginoon. No. Marami pong bagay na pwede natin i-sacrifice. Ano po? Yung time natin, yung effort, yung money, di ba? Katulad po ng ginagawa natin ngayon, yung time. Especially sa mga pumupunta ng kung saan-saan. Di ba po? Sa Valenzuela, sa Parañaque. Kumbaga, meron kang trabaho Minsan, meron tayong trabaho, pero iniiwan po natin yung trabaho natin dahil gusto po natin gawin yung pinapagawa sa atin ng Panginoon. Yun po yung sacrifice na hinihingi sa atin ng Panginoon. Ano po ba yung mas mahalaga sa atin? Itong ginagawa mo o yung pinapagawa ko? Pinapagawa po ng ating Panginoon. So yun po. Kailangan yung mind natin, isipin na natin, Lord, gagawin ko to. Iisa-sacrifice ko tong isang bagay para gawin yung gusto mong ipagawa sa akin. Para maging isang soul winner, maging instrumento mo para sa mga tao na kailangan ka. Amen? Next, effort. Yung effort po natin, yung pagpunta doon. Diba? Alam ko po yung iba sa atin napapagod. Maging ako, nasasabi ko po sa sarili ko na, Lord, nakakapagod. Kasi halos, yun nga, ang dami po nating ginagawa, ang dami po nating pinupuntahan. Yung effort po natin. Kaya po, yun nga, kailangan ma-at ease yun sa puso natin. Na Lord, itong effort ko na to, itong oras ko na to, alam ko hindi ito mawawalan ng kabuluhan. Amen? Lahat po ng ginagawa natin, yung pagpunta natin kung saan-saan, pagtuturo natin ng instrument or kung ano man po yung ginagawa natin para sa Diyos, hindi po yung mawawalan ng kabuluhan. Next po, things of salvation. Sa Redeemer's Mind po ulit to. Things of salvation. Luke 19 verse 10. Sabi po, for the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. Then sa Romans 10 verse 1, brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. So parang ganun din po ito Kumbaga,
Iniisip po natin yung salvation ng ibang tao. Hindi lang po tayo na kontento na lang po tayo na tayo na lang po lagi dito na magpupuri, tayo po dito yung nakikinig ng salita ng Panginoon. So let's think about other people. Let's think about their salvation. Katulad po dito, for the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. Kung sino daw po yung naliligaw, sino daw po yung kailangan ma-save. So kailangan magkaroon tayo ng gantong mindset na iniisip natin yung ibang tao for their salvation. Many are lost because of this pandemic. Marami pong naligaw ngayong pandemic na to. Yung iba sinisisi ang Panginoon, Lord, bakit nangyayari to? Lord, bakit ako nagkasakit ng ganito? Marami pong naligaw. Marami po ang na-lost. Yung ibang tao, or yung iba po nasa family natin. So kailangan maging tayo. Tayo po yung magsimula na maakay po natin sila. Mabalik natin sila sa right track. So others will blame God for their situations. Paul desired for the salvation of the people. So si Paul po kasi ang nagsabi po dito, Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. Yun po yung panalangin ni Paul. Gusto niyang ma-save yung mga tao. Hindi lang po siya. Hindi po siya naging selfish dun sa salvation na meron siya. Gusto niya i-share. Amen? So number 3, he is dominated by the Spirit. If our mind is dominated by the Spirit, wait po. Mali. Number 3 po, ready mind. Ito po yung number 3, ready mind. Ano naman po yung ready mind? Romans 1 verse 15. So as much as in me, I am ready to preach the gospel to you that are at Rome also. Verse 16, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek. So ito naman po, kailangan ready tayo na magturo. Kasi hindi lang po yung mga pastors natin, hindi lang po yung mga teachers natin ng gagamitin . Alam ko po, bawat isa po sa atin gagamitin upang maipahayag ang salita ng Panginoon. So yung iba po siguro natatakot, katulad po ako. Meron akong doubt kasi kaya ko ba yan, Lord? Hindi naman ako ganun katalino, Lord, para i-share itong mga salita mo para sa ibang tao. Ano ba yung sasabihin ng ibang tao sa akin? Di ba po? So kailangan ready yung mind natin na, okay, I will preach the gospel kasi ito yung gusto mo ipagawa sa akin, Panginoon. For I am not ashamed of the gospel of Christ. So wag po tayong mahiya i-share yung salita ng Panginoon. Sabi niya po, di ba, kung sino man yung nagkakahiya sa akin, ay ikakahiya ko rin. So wag po nating, wag nating naisin na maranasang ikahiya tayo ng ating Diyos. So kung meron tayong chance, bigyan tayo ng chance, sige, ikaw magturo dito sa Bible study. Go lang. Kahit kinakabahan po tayo. Kahit po ako ngayon, meron akong kaba sa puso ko, pero I will do this, not because sinabi po ng ating bishop, pero yun nga, tinuturuan din po kasi ako na wag po akong mahiya i-share yung salita ng Panginoon sa bawat isa. So next po, we should ready to preach the gospel to the people. God will use all of us to spread His word. Lahat po tayo. Hindi lang po si bishop, hindi lang po yung mga pastors natin. Lahat po tayo gagamitin nating Diyos. Amen? Number 1 po dun sa ready mind. He is a debtor. Ano po yung debtor? Romans 1, tingnan po natin sa Romans 1 verse 14. I am a debtor both to the Greeks and to the barbarians, both to the wise and to the unwise. So si Paul po ang nagsasalita muli dito, sabi po niya dito, I am a debtor. Kumbaga, parang obligated siya. Obligado siya na i-preach
yung salita ng Panginoon. Paul, as a servant of God, is a debtor or obligated to preach the gospel. Kumbaga lahat po tayo, hindi lang po si Paul, obligado po tayong i-share ang salita ng Panginoon. Kung Kristiyano po tayo, obligado po tayong i-share ang salita ng Diyos. We should, so kung si Paul po, obligado, we should too. Kailangan din po tayo rin. Preach the word to any nations and any races, for we are bound to do so. So, i-preach daw po natin any nations, ano man yung lahi, saan man yan, let's do this para po sa ating Panginoon. So, we should be ready to take on the challenge. Challenge po to sa bawat isa, lalo na pag hindi po tayo sanay na mag-share. Challenge po yan sa bawat isa sa atin. Ako rin po, lagi po sinasabi, ako rin po. Hindi rin po ako sanay na ganito, tumayo, mag-share ng salita ng Panginoon. Hindi po ako sanay. Pero ito po ay challenge sa bawat isa sa atin. Kapag nararanasan na po natin yung challenge sa buhay natin, ibig sabihin po niyan parang diyan na po nagsisimula na kumikilos ang Diyos sa buhay po natin. Kasi pag wala ng challenge sa buhay natin, nandiyan na po tayo sa tinatawag po nating, kumbaga, ano ba yun? Parang comfort zone. Nandiyan ka na, komportable ka na, diyan ka na lang, nandito na lang tayo. Aatin tayo ng MWF kasi meron tayong worship service. Matapos uwi na lang ulit tayo. Hindi na po tayo na-challenge. Kumbaga, na-stuck na tayo dun sa sitwasyon na yan. So, ibig sabihin po, kailangan, let's get out of that comfort zone. Kailangan maranasan po natin yung challenge sa ating mga puso, sa ating mga buhay. Kailangan na-challenge po tayo sa pagsaserve natin sa ating Panginoon. Kasi, pag hindi po tayo na-challenge, minsan po dyan dumadating yung tinatamad ka na, kasi paulit-ulit na lang. Ayaw mo nang umattend ng prayer kasi paulit-ulit na lang. Ayaw mo nang umattend ng Monday kasi kakanta lang naman ulit. Na-stuck na tayo po dun eh. Kailangan let's get out. Kailangan ma-challenge po tayo dahil, yun nga, obligado po tayo na gawin yung pinapagawa ng ating Panginoon. Number 2, sa ready mind. He has a duty. Romans 1 verse 15, sabi po dito, So as much as in me, I am ready to preach the gospel to you that are at Rome also. So kung ano daw po yung nasa kanya, sabi po ni Paul, I am ready to preach the gospel. Ready po ba tayong i-preach yung gospel? Handa ka po bang gamitin? Handa po ba tayong maging instrumento para ipahayag yung salita ng ating Panginoon? Tignan po natin sa 1 Corinthians 9 verse 16. For though I preach the gospel, I have nothing to glory of. So kahit daw po pinipreach niya yung salita ng Panginoon, wala daw pong siyang tinatanggap na glory. Hindi po kasi tayo yung nag-glorify kapag nag-share tayo ng gospel. Hindi po yung intelligence natin yung nakikita kapag nagpipreach tayo ng gospel. Hindi po yung attitude natin ang nakikita. Kundi po ang makikita po ng tao is yung ating Panginoon na sineserve. Hindi po tayo nandito, hindi po ako nandito, tumatayo, upang ipakita ko po sa inyo na, okay, alam ko to, yung ginagawa ko. Marunong ako, matalino ako, hindi po. Ginagawa po natin to for the glory of God. Amen? So next po, sabi po dito, our duty is to share the word of God so the people will know Him. Sometimes we are ashamed of sharing the gospel. Yun nga po, katulad yung sinabi ko kanina, nahihiya tayo, ayaw natin. Ayaw nating mag-share sa Bible study. Ayaw nating pumunta doon. Kasi nahihiya ka, hindi mo kaya, yun po yung naiisip natin. Pero yun nga, hindi po tayo, hindi po yung sarili natin yung kailangang makita nila, kundi po yung ating Panginoon. Pag sinabing duty, gagawin natin talaga. So yun nga, duty, ibig sabihin, you need to do.
We need to do. Kailangan po natin, obligado po natin gawin ito. Number 3, he is dominated by the Spirit. So Acts 1, verse 8, sabi po dito, "But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. And ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth." So for our mind is dominated by the Spirit. We will not be afraid or ashamed of preaching the gospel to the people. Ito po, paulit-ulit ko na pong sinasabi. We should not be ashamed. Huwag po tayong mahiya, huwag po tayong matakot to share the gospel. Kasi po, pag nandyan yung Holy Spirit sa ating mga isipan, ready yan. Kumbaga, kahit anong sabihin sa atin, okay, bukas, ikaw ang mag-share dito. If alam natin sa sarili natin na filled tayo ng Holy Spirit, hindi po tayo mahihiya. Miracles will happen and it's because of the power of God and the Holy Spirit that is working within us. So hindi po natin alam, pwede tayong gamitin upang mapagpagaling yung isang tao. Pwede tayong maging way para dun sa yung kasagutan, dun sa prayer niya. Marami pong miracles na pwedeng gawin ng Panginoon through us. So yun po yung kailangan nating magkaroon tayo ng isip na gano'n. Lord, alam ko, through sa buhay ko, merong mabibless. Maging isa po tayong pagpapala para sa mga tao. Dahil po yun, hindi po yun dahil sa sarili nating kakayahan. Dahil po yun sa Holy Spirit, dahil po yun sa moving ng ating Panginoon. So kailangan po dominated yung isipan natin ng Holy Spirit, the Spirit of God. Be excited for the miracles of God for those people. So, ngayon pong gabi, sa katulad po ng ginagawa kong ito, nandyan yung kaba, nandyan yung pag-iisip, ano bang sasabihin sa akin ng mga tao? Tama ba yung sinasabi ko? Pero yun nga po, ang iniisip ko na lang po, maging excited ako sa miracles na gagawin ng Panginoon. Sa mga salita niya po na isinasabi ko po sa inyo ngayon. Alam ko po merong gagawin ng Panginoon sa buhay natin. May miracle na gagawin ang Panginoon sa buhay natin. Amen? So, yun nga, kahit nandyan po yung fear, yung kaba, ang iniisip ko na lang po yung gagawin ng Diyos sa buhay po natin. So, next po. Be excited for the miracles of God for those people who needs Him. And He will use us as an instrument to make it happen. So kung hindi po tayo susunod, hindi po natin ni-aalaw na gamitin po tayo bilang instrumento ng ating Panginoon. Kung yung miracle pala na yun ay mangyayari through us, so paano po yun mangyayari kung umayaw po tayo? Paano po yun mangyayari kung hindi po natin susundin yung pinapagawa po sa atin? So yun po, isipin na lang po natin yung gagawin ng Panginoon sa mga tao na iso-soul win natin, sa mga tao na makakausap natin. So, conclusion ko lang po, to be an effective soul winners or Christians, our mind should be regenerated. So, yun nga, kailangan ma-regenerate yung ating pag-iisip, redeem, magkaroon tayo ng redeemed mind, and ready mind. So ito po yung tatlong mind na kailangan matransform sa ating mga isipan. So we can fulfill the duty that God has given to us effectively. Para magawa po natin ito ng effective. Kasi po minsan nga, ginagawa nga natin pero hindi pala effective. Sumusunod po tayo pero hindi pala effective. Kasi kulang. Hindi transform yung mind natin. Hindi po natin alam na, yun nga, na meron palang miracles na gagawin ng Panginoon through us. So, yun po yung kailangan nating mag-grasp, maunawaan po sa gabi pong ito. Do not stop. Huwag po tayong, katulad ng theme natin, do not stop, do not quit. Keep moving forward. Huwag po tayong huminto na mag-soul win. Huwag po tayong huminto na gumawa ng pinapagawa sa ating Panginoon. Tuloy lang. Tuloy lang po tayo, mahirap man, nahihirapan man po tayo,
Yung effort natin, yung time natin, tuloy lang. Huwag po tayong manawa. And do this, and do His will for us. So, lahat po ng mga bagay na ginagawa po natin, ang ating pagtayo dito sa harap, ang ating pag-awit, ang ating pagpunta kung saan-saan to soul win, hindi po natin yan ginagawa dahil po sa church. Hindi po natin yan ginagawa dahil po kay Bishop. Dahil po inutusan tayo. Ginagawa po natin to para po sa ating Panginoong Yesus. Para maranasan din po nila kung paano mamuhay sa presensya po ng ating Diyos. Kung maranasan din po nila kung gaano kasarap ang mag-serve sa ating Panginoon. Amen? So hindi lang po tayo maging kampante kung ano po ang meron tayo ngayon. Pero let's do what God wants us to do. Amen? Sige po, sa gabi pong ito, inayan ko po ang bawat isa. Tayo po tumayo and we will pray. Panginoon, maraming salamat muli sa gabi pong ito na tinuruan mo ang bawat isa sa amin, O Diyos, na kailangan po ang aming mga isipan, ang aming mga motive, ng aming mga puso, Panginoon, ay matransform. Magkaroon kami, O Diyos, ng regenerated mind, ng ready mind, Panginoon, ng redeemed mind, Panginoon, upang maging effective kami, O Diyos. Maging instrumento mo kami, O Diyos, para sa ibang tao, Lord. Lord, I pray, Panginoon, na ang mga isipan namin, O Diyos, ay mabago, Panginoon. Hindi po punong-puno ng makamundong isipan. But Lord, ninanais po namin yung isipan, Panginoon, na ibibigay mo sa amin, na nanggagaling po sa iyo, Lord God. Lord, we know that if we accept you as our Lord and Savior, we are a new creation, Panginoon. Lord, we will think about others, not just ourselves, Panginoon. Meron mang kaba, meron mang takot, Panginoon, but still, we will do this for you. Yung time namin, yung effort namin, O Diyos, sa pagpunta kung saan-saan, Lord, we're not doing this because sinabi lang sa amin, Lord. We will do this because of you. Lord, we want to see your miracles sa mga tao, Panginoon, na mapupuntahan po namin. We want to see your works in their lives, Panginoon. Thank you, Jesus. I know, Panginoon, na ang iyong salita sa gabi pong ito, Lord God, ay nagrema sa aming mga puso, sa aming mga isipan, Lord God. And we will do this, Panginoon. We will not stop. We will not quit, but we will keep moving forward, Jesus. Thank you, Lord, sa paalala mo, Panginoon, sa bawat isa sa amin, Lord God, na hindi lang kami magiging kampante, anuman, Panginoon, yung comfort zone namin ngayon, Lord. But Lord, you will challenge us to do your will, to preach the word, to share the word to those people who needs you. Thank you, Lord, for tonight. Lord, sa iyo ang lahat ng papuri at sa salamat sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Lahat po yung magsabi ng Amen. Just sing Ambassador of Christ. Sabihin po natin sa Panginoon, Lord, I am your ambassador. Lord, I will do what you want me to do. To your arms I am secure. All of my life, overflowing grace compels in my heart. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the
found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to you. Oh, let's give our lives to our Lord. Vessel of your truth. Lord, let your will be done for me. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will follow you. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Once again we will sing, Lord, into your arms. Into your arms I am secure all of my life. Overflowing grace commands in my heart. I found the strength, Lord. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. Yes, Lord, you never leave me, Lord. And I will give my yes, let's offer our lives to you. Oh, to be a vessel of your truth in our lives. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Lord, I will give my life. Lord, I will give my life. Let's just offer our lives to you. Be a vessel of your truth. Oh, let your will be done for me. For me in all of my days. Lord, I will always follow you. Lord, I will always follow. Kahit mahirap, Panginoon. Kahit Panginoon, akala namin hindi namin kaya, O Diyos. But still we will do your will. Your kingdom, Jesus, my Lord. Lord, I will give my life. Lord, I will give my life. We will give my life to be a vessel of your truth. Let your will be done. Let your will be done for me in all of my days. Always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador
ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. An ambassador of your kingdom, an ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Oh, salamat Panginoon. Oh, yes Lord. Truly Panginoon, kami po Diyos. We are your ambassador, Panginoon. We will do what you want us to do, Jesus. Lord, we will follow you. Marami mang challenges, marami mang hadlang sa aming mga buhay, Lord. But still, we will move forward. We will keep on moving, Panginoon, as we do your will, O Diyos. Ano man, Panginoon, ang minsan nagiging hadlang para hindi namin masunod, Panginoon, yung mga gustong ipagawa sa amin, O Diyos. Lord, patuloy mo kaming i-remind, Panginoon, na through us, Lord Jesus, you will do miracles for other people, Panginoon. Through our lives. Lord, Panginoon, kami, O Diyos, ay humihingi ng kapatawaran kung minsan sinasabi namin, Panginoon, na ayaw namin gawin yung gusto mo ipagawa sa amin. Ayaw namin i-share ang iyong salita, Lord. Lord, forgive us. Forgive us, Lord. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Once again, Lord, I will always follow you. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Lord, maraming salamat muli sa gabi pong ito, Lord God, na pinaalala mo sa amin, O Diyos, na we need to have a transformed mind para maging effective kami, O Diyos, sa paglilingkod sa iyo. To be an instrument for other people, Lord God. Lord, thank you for your presence tonight, Lord God, for your word. We praise you, we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Pasalamatan po natin ating Diyos. Let's sing. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, Panginoon. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito
kasama o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Lord, muli o Diyos, kami nagpapasalamat sa oras na ito, Lord God, sa pagsama mo sa bawat isa, Lord God. Lord, thank you for your presence, Panginoon. Lord, thank you for your word na aming narinig sa gabi pong ito, Lord God. Lord, sa aming pag-uwi sa gabi pong ito, Lord God, as we sleep tonight, Panginoon. Lord, patuloy mo kaming samahan, Panginoon, sa aming mga tahanan, sa aming pagtulog, Panginoon. We praise you, we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Salamat po sa bawat isa. Muli, magkita-kita po tayo sa Friday para po sa ating morning devotion and sa atin pong soaking sa pagbababad po sa presensya na ating Diyos. Maraming salamat po. God bless po sa bawat isa.